welcome back again to my TechTube channel, and for today's video, i-unbox natin itong Moftwallet for iPhone 12 series. And titingnan natin kung worth it nga ba siya. So, tara na! This is a third-party MagSafe wallet from MOFT. And take note guys, this is half the price na mabibili natin from Apple's MagSafe wallet. And mas marami siyang function kesa doon. So ngayon guys, dito tayo ngayon sa kanyang mga specs. Yung thickness niya is 5mm, 40 grams yung bigat niya, 64 by 98 by 5mm. So guys, yung pinakakatawan niya or yung body niya is made with vegan leather. Meron na din siya guys na 16 built-in magnets, and it can holds up to 3 cards katulad na rin ng Apple's MagSafe wallet. And guys, for its function, meron siyang 3 viewing modes katulad na lang ng portrait mode, landscape mode, and floating mode. And take note guys, you can use this as a MagSafe stand. And guys, meron din siyang 4 na colors. Ito. Ako talaga guys, mahilig ako sa slim wallet. Ayoko nagmamakapal na wallet kasi nga parang ang bulky sa bulsa, ganun. And usually talaga wala akong cash or wala akong pera. And syempre ngayon 'di ba, uso na yung mga cards na lang and e-wallets. And also guys, mahilig talaga ako mag-try ng different kinds of slim wallet, most especially na mapapartner ko dito sa iPhone 12 Pro Max ko. So guys, pag-uusapan naman natin itong mga nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan sa wallet na to. So dito naman tayo kung bakit ko siya gusto. Aside from being slim guys, meron na din siyang lagay ng 3 cards na kung saan mas natatago yung cards mo compared sa Apple's MagSafe wallet. Malakas yung magnet niya guys dahil nga meron siyang 16 built-in magnets and made for iPhone 12 series talaga siya. And lastly guys, mas marami siyang function kaysa sa Apple's MagSafe wallet. So guys, dito naman tayo sa mga hindi ko sa kanya nagustuhan. Pero hindi naman to mga deal breaker. Kapag nilagay mo na kasi to sa likod ng cellphone, no, medyo mafe-feel mo yung roughness ng edges niya. Unlike sa Apple's MagSafe na napaka-premium nung pinaka-wallet niya na smooth yung edges niya. And take note guys, yung size ng MOFT na to is standard lang. So for all of the 12 series na siya. Hindi siya yung parang for iPhone Pro Max, yung mga ganon. And ito nga yung sa akin, since yung aking cellphone ay Pro Max, ang size nito ay medyo hindi siya maganda, lalo na kapag gagamitin mo siya ng portrait mode, na kung saan parang meron pa siyang space or hindi siya nakalapat yung pinaka-stand niya. And sa akin guys, hindi siya deal breaker dahil nga nasa-serve niya pa rin yung purpose niya kapag naka-portrait mode siya. So guys, for our final verdict, this Moftwallet is very useful and essential, lalong-lalo na sa mga naka-iPhone 12 series.
Since ngayon naka-work from home na tayo or online, mas madali mo na mabuview yung notification mo since marami siyang viewing modes. And guys, very useful din siya when watching movies. And syempre guys, katulad ko sa mga mahilig sa slim wallet, perfect na tong wallet na to for iPhone 12 series. And take note guys, half the price lang ito ng Apple's MagSafe wallet. And that's it guys. Thank you for watching. If you like this video, don't forget to like and subscribe and see you on the next one.